let's start with oil. Next, our eggs. And sugar. So, mix natin lahat yun. Ayan. And ang ating milk na 1 cup. Mamaya na yung iba. So, ayan guys. Yung ating flour guys is 1 cup lang. Ito yung ating baking at saka vanilla. Ihalo natin sa ating flour. Ito ang ating flour. Ayan. Ihalo natin dito. At saka natin i-sift. And then, haluin natin. Huwag masyadong mabilis. Slowly muna. Ayan. Pag nahalo na lahat, saka natin bilisan for 2 minutes. Ilagay na natin yung natira nating milk. Ayan. So, mix natin for 2 to 3 minutes. Huwag natin i-overmix kasi ang resulta nun, yung cake mo parang pulbo. Parang powder. So, ayan guys. Okay na siya. So, ilagay na natin ang ating bida sa title. Ano ba ang bida natin sa title? So, ang ating title is chocolate chip cake with almonds. So, ilagay natin ang ating chocolate chips. Half nito. Mamaya na yung half. Ayan. So, ayan. At ang ating almonds. Ayan. Half lang. Yung chocolate talaga. So, ayan guys, dapat dikit lang yung mantika. Huwag marami para hindi maprito ang cake. So, ilalagay na natin. Ayan siya, oh. Nasa ilalim siya lahat, oh. Kasi mabigat ang chocolate. Ito ang ating chocolate chips. Beke naman. Sige na nga. Almond from Homeline. Homeline almonds flakes. This is it. Ayan. Excited na ako guys. First time to. More pa. Ayan. Kasi masarap ang almonds. Sakto lang ipare sa chocolate chips. Kasi yung chocolate chips, tamis diba? Sabang tamis. Ang almond matabang. Ayan. So, it's ready. Let's see. Oh my God. Look at this lovely cake.
Ang sarap. Gaya na sinabi ko, yung chocolate chips nasa ilalim. Mabigat talaga siya. Nagpunta siya sa ilalim. Cake mix. Cake mix is lesser density than chocolate chips. Rock. Chocolate chips on top of the cake. Here we go. Here's more chocolate chips. Here's more chocolate chips. Oh yeah, oh yeah. Ay, maglog. Yung na chocolate chips. Diba? Ow! Oh! Asan na nag-gold chocolate chip with almonds? Naibig ka lang. So, ayan guys, ang kanyang chocolate chips ay nasa ilalim. Ito, tinira ko na ng tinira kasi hindi ko na mapigilan yung sarili ko. Ang sarap. Ang sarap, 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 sarap.